Gago, namatayan ka? Gago, tulak. What's up, Flex fam? Welcome to another video. Welcome na din sa mga bagong subscribers ko dito sa channel na to. We're hitting up 4K, bro. Keep the love going, man. But yeah, short video lang to. Kasi pagkasama ko talaga yung mga kaibigan ni Nick MAKINO sa New Jersey. Lagi kami nag-iidness. And pag smoker ka, alam mo yung feeling talaga na nag-iidness ka. Lagi kang tamad pero kalmado ka. Di mo alam yung sasabihin mo. Kaya ito yung mga example ng vlogs na nag-iidness ako, tapos hindi ko matuloy-tuloy yung mga pinagsasabi ko, kaya short vlog lang talaga to. Pag gusto mo makita yung buong pangyayari talaga, just watch Nick MAKINO's vlog. I'll link it down below para sa inyo. Subscribe na din kayo sa OMSIMLIFESTYLE at saka kay Nick. Pag nandito kayo sa channel ko, hopefully subscribe na din kayo sa dalawang channel na yon. Kasi especially sa OMSIMLIFESTYLE, man, kasi may binigay silang regalo sa akin sa video to, which you're gonna see pag pinanood mo yung video. But yeah, subscribe kayo sa dalawang channel na yon, and then yeah, enjoy the video, bro. Yon, man, good morning, bro. Welcome to another vlog. Sa vlog na to, I don't know what we're gonna do today, bro, to be honest, pero I guess some new kicks binigay sa akin ng OMSIM kasi yun nga, new video, bro. First music video, bro. If di nyo alam, check this shit out. Link in the description down below. First music video, bro. So yeah, regalo na sa akin ng sapatos na to. If you guys know what this is, comment nyo sa comment section, okay? Boom! Boy, tell me that's not lit, bro. Yeah, man. Big shout out sa OMSIMLIFESTYLE kay Nick, sa mga taong sumuporta sa akin sa music video ko. Salamat sa inyo, man. Salamat sa mga supporters talaga. Day ones, the new ones. We're gonna stay going, bro. We're still going, bro. We're not stopping until we hit 1 billion, bro. You know what's up. But yeah, so ayun, I'm trying to learn this skate shit, bro. Gusto ko marunong mag-skate kasi sabi ng mga kaibigan ko, I look like I'm a skater pero di naman ako nagsiskate. So practice muna ako mag-skate for like 20 minutes kasi sabi nila punta kaming Philadelphia, kain kami ng Philly cheese steak. So I already took a shower. Si Nick MAKINO na lang at saka si Limo yung hindi nag-shower. So while waiting for them, skate muna ako. Yeah, bro, pasensya na sa mga sneakerhead na mga viewers ko dyan. I don't really value shoes like that, kaya ginamit ko as a skater shoes yung bagong sapatos na to. I don't really care about shoes that much, bro. So pasensya na if na-offend ko kayong mga sneakerheads dyan. But yeah, let this video keep going, bro. Kakasimula pa lang sa larong ito. Sabi na tao sa tabi, dapat akong humito. Pero buhay matindi, dapat puso ay bato. Di kailangan inerhiyan yung negatibo. Kakasimula pa lang. Malapit na madisgrasya, pero okay lang kasi I don't know, part of the process. Ayun, man, si Nick MAKINO lang inaantay namin matapos maligo, and then diretso na kami sa Philly, di ba? Philly, and smoke break muna kasi wake and bake usually. That's the schedule dito. Ayun, man. Ito yung mga co-directors namin sa music video. Uma-attack na naman kami. Oo, man. Attack na naman kami. Just let me know. Pag nakita niyo yung music video namin ginawa, it took like 3 hours to make. At least 3 hours, bro. 3 hours ba yun? O 2 lang? 2 lang, di ba? Gising kami, 5 ka nagigising eh. Gumising kami ng 4, tapos Diretso. parang artista lang, no? Ba't maaga sa set? Maaga sa set, walang late. Pag late ka, fired ka na, man. Yun nga, pagtapos ni Nick, diretso na kami ng Philly. Road trip na naman eh, no? Road trip. Pagkain. Punta tayo sa store. Then, Balik balik. tayo. Punta na doon para kakain eh, no? Nasa auto ng isang smoke. Yun, papalis na kami, man. Shit. Anong oras na? Mag-11 na. Kami mag-12 na pala. 11:30 pa lang. Ayaw, may yan mag-lock. Ba ito? Oo nga, no? Sige. Hop. Philadelphia, bibili kami ng Chino's cheesesteak. Okay. Si
Vlog tayo lahat dito, man. Si Kuya. G knows, who knows? At madali. So yo man, papunta na kami ngayon sa Pili at bibili kami ng malapit na cheese steak bread. Mga ilang oras yung biyahe natin? 1.5. 1.5 hours na biyahe ngayon. Samahan niyo. 5 days walking, gago. Ay, sorry. Init eh. Oh man, so it's gonna be hot too inside. Naka-leather pa. Oh, shit. Hindi ko pa binuksan. Init. It's alright though. Nalamig din to mamaya. 2 hours later. Gago, namatayan ka? Gago, tulak. Ay, sa Pats pala tayo kumain nun kung ano, hindi sa Gino. Sa part na to, bobong-bobo ko talaga. Hindi ko na-on yung mic. Pero I'm gonna let you guys see kung ano yung lugar na pinuntahan namin. Ano yung cheesesteak place na pinuntahan namin. Para makapunta din kayo if ever pupunta kayo ng Philadelphia, okay? Sorry talaga, hindi ko na-on yung mic. Laging sss lang yung marinig niyo, okay? Continue, bro. Bro, awkward mag-vlog ganito, man. But ganyan daw. Na-orderin mo. Ay, putang, ang galing na. Order ako ng 3, man. Kasi pag gutom ako, kami sa Bugaw ngayon. So, 3 na lang, tapos isa sa road trip, di ba? Ako isa lang. Dito na kami sa cheesesteak place, bro. Dami nangyari. Panoorin niyo yung vlog ni Nick na lang. Kasi di ako nag-vlog and shit. And nag-order na din kami. Buta. Hindi ka mo kinakain ko, mami. And yeah, magmamans na lang kami, man. And then babalik kami ng New Jersey. Ganun, pauwi na kami, man. May kumain and shit. Sana nga di na mamatay to, man. Pagod nagtulak eh. Puta sila din, oh. Mamatay din sila, oh. So yun, man, that's gonna be the end of the video. Hope you guys like this video, this short vlog. Like, share, subscribe. Like I said, maraming salamat talaga. We're reaching 4K that quick, bro. Salamat kay Nick talaga sa OMSIMLIFESTYLE. They've been helping me since I've been got in touch with them since February 2020. So February 2020, I will never forget that date, bro. Kasi we made a fucking music video, bro. Walang label na kasali. Kami lang doon. Like, 4 na tao lang kami nandun, bro. Tapos si Nick MAKINO nag-edit. But anyways, man, hope you guys like this video like I said. Peace!